What's up? Ako nga pala si BT at nandito ngayon tayo sa BT Reaction and welcome to my channel, Tunay na Kritiko. At meron po tayong panonoorin na isang video. Ito po ay nagmula kay Whistleblower PH 2.0. Sa mga hindi pa po nakakabisita sa channel ni Whistleblower PH 2.0, bisita na po kayo mga katunay. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na din po kayo mga katunay sa channel ni Whistleblower PH. At syempre, huwag nyo rin pong kalimutang suportahan at mag-subscribe dito sa channel ko na Tunay na Kritiko. Ayan, at panoorin ang aking mga reaction videos na nilalabas. At syempre, wag na natin pagtagalin at sabay-sabay na nating panoorin ang laman ng videong ito na hatid sa atin ni Whistleblower PH 2.0 at bibigyan ko ng reaksyon. Whistleblower! Pasok! Pugad ng mga dilawan. Ayan. Matapos mapag-alamang ire-recover na sa wakas ng pamilya Marcos ang Marcos wealth na hinadlangan ni Cory noon. Aba, magandang balita yan. Kung i-recover na ang Marcos wealth. Aba. Last will and testament na dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. mabibigyang katuparan na sa kabila ng pagkakabigo ni dating unang ginang Imelda Marcos nang ilaban niya ito sa Senado noong 1998. Magandang araw bayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong araw na naman at meron na naman tayong pag-uusapan. Ngunit bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel, please do subscribe and hit the notification bell para mas maging updated ka sa mga newly released naming videos. Whistleblower PH 2.0. Hindi lubusang matanggap ng mga natitirang dilawan sa pwesto na matapos ang ilang dekadang paghihintay ay tuluyan na ngang mare-recover ng First Family ang Marcos wealth sa kabila ng kaliwat kanan na lang paghadlang na maisakotuparan ito Abaw. sa pamamagitan ng panukalang batas na Maharlika Wealth Fund. Noong 1998 nang unang dumulog si former First Lady Imelda Marcos sa Senado na binubuo ng mga dalawang senador sa pamumuno ng tunay na diktador, Cory Aquino, sa pagbabakasakaling tutulong ang pamahalaan na ma-implement ang last will and testament ni former Philippine President Marcos Sr. Ngunit sa walang pagdadalawang isip ay tinanggihan ito ni Cory. Ayun yung last willing testament niya, no? Yung parang yung ipamamahagi niya ang mga ginto, yung mga kayamanan para sa mga Pilipino. Hindi naman yung pamamahagi na ibibigay isa-isa yung mga bars bawat bahay. Mas maganda kung ipapamahagi yung mga yaman ng mga Marcos, yung mga binili ni late former President Ferdinand Marcos na mga kayamanan, kung meron man, di ba, kung makukuha man. Mas maganda ipondo sa mga dapat na ipatayo dito sa Pilipinas na alam natin na magpapasagana at magpapataas uli ng ating ekonomiya. Di ba? At syempre, yung mga taong, mga kababayan nating mga naghihirap, malaki ang tulong yan, gaya ng ginagawa ngayon ni PBBM na babahay para sa mga mahihirap. At syempre, marami pa na mga charities na pwedeng itayo. Pwedeng gamitin yung perang yan para matulungan ng ating mga kababayan na nahihirapan sa buhay. No? Kung sakasakali mang lalabas siyang pamana ni FEM sa ating mga Pilipino. Aba. Pero kung gusto din magbigay ng ayuda bawat bahay, pwede na rin. Nakasaad sa huling bili ni Apulakay na magmamana ang sambayanang Pilipino Ayun. ng tunay toneladang ginto Wow. na siyang tatapos sana sa kahirapang dinaranas ng ating bansa. Narito ang actual video footage ni FL Imelda na siyang patunay na totoo ang Marcos wealth. If you have a copy of that, Mrs. Marcos, the committee will appreciate it. Truth and nothing but the truth in this investigation before these two Senate committees. Please take your seat. May harap mo tayo. Not for an interview, but just to show her the truth. That this is not an interview. But the most urgent reason I was looking forward to my coming to this hearing of the Philippine Senate is to seek your help, honorable senators, to help me implement the last will and testament
of the late President Marcos to enlist assets in the hands of trustees to implement the Marcos Humanitarian Foundation so that we can help the country in our economic crisis and help the Filipino people in their agony and suffering. Of course, did you have an interview with Christine Herrera of the Daily Inquirer? Your Honor, the truth is that I never gave interviews. Among the names that you mentioned in this interview was the name of Lucio Tan. Is that Again, I would like to invoke my right to remain silent. Would you kindly explain why your silence should be invoked on this questioning? First, Because of the the- name of Duavit. We are only interested what is the first name of this Duavit that you mentioned. I don't think that will in any way incriminate you, Mrs. Marcos. I think I better obey the orders of my counsel to invoke my right to remain silent. Because of the many cases, the hundreds of cases that I have in Sandigan Bayan and elsewhere. What about the name of Eduardo Cuanco? The same right, Your Honor. Someone who has so much, who had gone through so much. I knew that he was pretty rich, and that is why I was telling him, why are you in politics with all this wealth that you have? Early on almost on day one, I knew he had more money than people thought that I expected that he had. Yes. And Share your lawyer's feeling that this is a fishing expedition. Sa kabila ng pagkakabara nito noon, tila ay may sumisibol na namang muling wanag sa katauhan ng Sovereign Wealth Fund. Nang sponsor pa mismo nito ay ang apo ni FL Imelda na si Congressman Sandro Marcos at ang pamangkin na si Speaker Martin Romualdez. Ayon pa sa salaysay ng isang retiradong Major General, ito ang gagawing kasangkapan ng pamahalaan upang magamit na ng tuluyan ang naturang mga ginto para sa kapakanan ng lahat. Napakagandang balita yan, no? Kung gagamitin man nila yung fund na yun, no, yung Maharlika, pwede nilang doon padaanin lahat. No, lahat ng mga tulong. Syempre naman, kung makuha man nila yung gintong yun, o lumabas man yun, syempre hindi naman nila sasabihin na nakuha na namin. Kasi talagang maraming magi-interest at magiging delikado yun. No? Kaya imbis na ipaalam pa sa lahat, mas maganda padaanin yan sa mga ganyan na institusyon para makarating sa mga tao. Unti-unting gamitin sa mga tao. Mas maganda yon, no? Kung malibawa, kung yun nga sinabi ko, kung bukod pa ron, kung may magbibigay ng ayuda, hindi rin naman mahalata yun, di ba? So, malaking tulong yan sa mga Pilipino. At talagang yung kayamanang yan, malaki ang magagawang tulong sa Pilipinas. Kung pwede nga lang, bayaran mo na yung utang ng Pilipinas, bayaran na, para hindi na tayo magkautang. Di ba? Pagpapatotoo niya pa, Philippine Sovereign Wealth Fund, from a layman's point of view. The SWF is a very good government project initiated by President Marcos Jr. himself. SWFs have been the key to the attainment of the highly industrialized status of many countries. There are, however, concerns about the viability of the project. Foremost among the concerns is the use of pension funds and investments, the constitutionality of the giving income from pension funds investments to non-contributors to the pension funds, the readiness and capability of the Philippines to undertake the such locally pioneering and sophisticated venture, etc. While all these concerns are valid and appropriate, it is still too early to shoot down the project. The project will not be born simply by presidential executive order, but through legislation. As such, there will be a serious debates, consultations, and citizens' participation before a law is created, mandating the SWF. On the use of GSIS and SSS pension funds, the SWF actually requires liquidity, which is either through government savings, trade balances, reserves, assets, or pension funds, among others. Even without the SWF, pension funds are being invested anyway.
mostly in the local markets. The people investing the funds through the GSIS and SSS boards are presidential political appointees, which are in fact risky. SWF funds will be invested globally in companies that are relatively safer and offer better returns by professionals bereft of political considerations. On the constitutionality of giving pension fund income to non-contributors, pension funds are only part of the totality of funds invested in the SWF. The pension funds will earn income based on its share or percentage of the total funds of the SWF. Also, pension funds may be given preferred status and the liquidation of the fund, if it ever comes to that, which is unlikely if the fund is managed according to global standards. On corruption and use of the fund for political purposes, like what happened in Malaysia, layers upon layers of safety nets to isolate the fund from corruption and political intervention must be included in the law creating the SWF. Despite the corrupt ways and unsatiable greed of many of the legislatures, I believe these legislators, for once, through active citizen participation, will be able to come up with a law that will assure future generations of Filipinos the quality of life they richly deserve. Finally, and this is a trivia, there are many things we do not know that President Marcos Jr. knows. The SWF with the word Maharlika is a dead giveaway. This is a long legacy project of then President Marcos Sr. which did not bear fruition at this time due to uncontrollable events in history. The confluence of events too, the election of Marcos Jr., the initiative to create Maharlika Sovereign Wealth Fund, the initiative propagated by Marcos III, the meeting of Marcos Jr. in New York with the persons who control the world's wealth, his attending the upcoming World Economic Forum meeting in Davos, etc. My take, Maharlika Sovereign Wealth Fund will likewise be the facility to recover and finally use for the benefit of the Filipino people the proceeds of the so-called Marcos Gold that many accounts of which have long been frozen and withheld by the powers that control the global wealth. Paniniwalat ng naturang retiradong Major General. Sa comment section, mababasa rin na sinagot niya ang ilang katanungan ng mga netizens. Narito ang kanilang naging palitan ng pahayag. Talagang sinasabi niya na talagang malapit na nating makamtan at malapit nang ma-release ang kayamanan na yan, yung mga Marcos Gold. At ito ay baka padaanin dito sa Maharlika. Kung si PBBM ang nagsabi nito, doon lang ako maniniwala. Isang propaganda lamang ito ayon sa aking pagkakaintindi. Ayan, yan yung sinasabi ng ibang netizens na hindi naniniwala na nako, bigay na naman kayo ng bigay ng ganyan mga pag-asa na ganyan. Pero hindi naman totoo yan. Wala namang ganyan. Di ba, may mga nagko-comment na ganun. Pero ito ay sinagot naman nung ni retired Major General yung komento at yung komentong yun. Dapat gumawa si PBBM nagsulat na lahat ng sinasaad ng author na ito, ayon ang gagawin niya. Tungo naman ang naturang retired general, Ayan na. hindi na kailangan magsalita si PBBM tungkol dito. Gagawin pa lamang niya, pag nandyan na, ano pa ang sasabihin niya? Pag hindi nagkatotoo, at least safe siya. Bakit umutang si FEM sa SG noong panahon niya kung maraming gold? Ang gold ay hindi basta-bastang nagagamit. Hindi parang tingin na pwedeng ibenta sa pawn shop o kanino mang negosyante. Tonelada yan at marami pang mga bansa ang naghahabol sa mga yan noon na sabi nila ay nakaw sa kanila ng mga Hapon ng gyera. Ngayon, lumagpas na ang 50 taon ng Statute of Limitations na sinasabi. So, pag-aari na ng Pilipinas ang mga bulto-bultong ginto na nakalagak sa iba't ibang bangko sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayun, at ating natungayan ng video na nagmula kay Whistleblower PH 2.0. Ayan ha, yan ay isang pag-asa para sa ating mga mamamayang Pilipino. Na? At hindi pa rin mawawala yung mga tao syempre na hindi pa rin naniniwala sa mga ganyan. Hindi naman po may bayad ang mangarap, libre lang pong mangarap at kung magkakatotoo, mas maganda. Malaki ang maitutulong sa ating mga Pilipino niyan. So once again, I'm BT and I'm out. Peace!